premise natin. Okay, my discussion is actually medyo four-part ito. I-anong itong opportunity na to discuss also the EMB mandate. Sino ba kami? Sino ba yung EMB? Ano ba yung role namin pagdating po sa environmental permits na kailangang harapin ng kada isang facility? Then, paano yung mga environmental laws na pinapatupad or mandato ng aming opisina? Then, dahil po meron dito mga ilan na naka-attend na ng mga environmental seminars, forums, I try to gather some information about sustainable tourism development. So, konting-konti lang kasi hindi naman ako yung expert doon, but I think it would be noteworthy para ma-impart din sa inyo. Okay, so ano po ba yung EMB? Ang EMB mission po is to restore, protect, and enhance the environmental quality towards good public health, environmental integrity, and economic viability. So, sa pagbibusiness po, parati dapat may balance. Yung pag-care mo sa environment, yung pagkikita mo, yung profit na makukuha mo sa pag-operate ng business, and yung positive effect niya sa ating economy. So, parati dapat balance. Hindi pwedeng nagbe-benefit ka lang, pero nadadowngrade naman yung ating environment. There should always be balance. So, EMB vision, a nation empowered to protect our finite natural resources, assumed to pursue a sustainable development for a clean and healthy environment that enhance the Philippine quality of life for present and future generation. So, ang ating pong resources ay nauubos. So, hindi yan yung dumadami. So, kung ano yung resources na yan, yan lang po yan. So, para lang mag-prolong natin yung mapakinabangan natin siya ng matagal, kailangan natin talagang pangalagaan siya. So, yung EMB po, we are under the umbrella of DENR. So, Line Bureau po kami. So, more on sa environmental management and pollution management ang role po namin. Okay, so ang mandato po ng aming ahensya or ang aming bureau is EMB shall be the primary government agency under DENR to formulate, integrate, coordinate, supervise, and implement all policies, plans, projects, and activities relative to the prevention and control of pollution, as well as the management and enhancement of the environment. So, may ilang batas po ba na pinapatupad ang EMB? Meron po kaming 6 na batas. Compared sa other bureaus sa ahensya, so kami yung may pinakamaraming batas na pinapatupad. So, ano po dyan yung familiar kayo? We have PD 1586, the Philippine Environmental Impact Statement System. We have RA 8749, the Philippine Clean Air Act. RA 9275, the Philippine Clean Water Act. RA 6969, Toxic Substances and Hazardous and Nuclear Waste Control Act. RA 9512, this is the Environmental Awareness and Education Act. And RA 9003, which is the Ecological Solid Waste Management Act of 2000. So, kung papasadaan po natin pa konti, bawat isa. So, PD 1586, ito po yung sa Philippine Environmental Impact Statement System. Dito po sa batas na to, sinasabi lahat ng proyekto ay merong impact sa environment. Gaano man kaliit or gaano kalaki ang iyong proyekto, meron kang impact sa iyong environment. So, kung familiar po kayo dun sa tinatawag na ECC, Environmental Compliance Certificate, dito po, ito po yung legal na basehan nun. Or for some, kung CNC, ito rin po yun. So, dito po, ang pag-undergo po ng EIA process, it should be part of your planning stage. Halimbawa, nagkukonsepto ka pa lang mag-develop ng isang resort. So, dapat sa pagpaplano, sinasabay mo na to. So, ang nangyayari po sa field, napupuntahan namin ang isang proyekto, existing na siya, operational na siya, dahil wala pa siyang ECC. So, dito kasi,
yung effect ng proyekto mo dun sa environment ay pag-aaralan mo. Then, magpo-propose ka ng mga mekanismo kung paano mo ma-limit yung negative impact mo sa environment at paano mo naman, kumbaga, yung positive impact mo naman ay isusustain mo. So dito yun nakapaloob, pinag-aaralan. So dapat siya nasa planning stage. May mga instances na ang isang proyekto ay hindi maging viable because of environmental considerations. So may kasabihan nga na sa isang proyekto or sa isang lugar, doing nothing is one of the alternatives. So ibig sabihin, maganda yung lugar, pag pinabayaan mo siyang gano'n, pwede rin yung isang alternative mo in consideration of development ng area nyon. So wala kang ginawa. Isa yun sa alternative. So, itong mga ganitong bagay, pinag-aaralan po ito dito sa Environmental Impact Assessment. Okay? So, halimbawa isang proyekto ay nag-undergo po ng EIA. So, ang isang proponent, halimbawa po yung tour facility operator or kayo nag-propose ng proyekto, magpo-propose kayo ng mga mekanismo kung paano i-address yung impact sa environment. Dito sa mga pinropose na ito, magiging part po ito ng condition ng inyong ECC. Although meron ng pro forma template for every projects, itong mga conditions na to, ito yung inyong susundan for the life of your project. So, kami po sa environment, yung EMB, hanggat nandyan yung proyekto mo, dapat ay magka-partner tayo. Ano po? So, EIA, yung ECC po, sinasaklaw niya yung pre-operational o pre-construction phase ng isang proyekto, operational phase, and even po yung abandonment ng inyong proyekto. So, at the end of the project, hindi pwedeng basta iiwan mo yung lugar. So, there should also be rehabilitation. So, yung proper closure ng isang lugar. So, hindi yung nalugi ka, tapos na yung obligasyon mo, pinabayaan mo yung lugar. So, dito po sa Environmental Compliance Certificate, nakapaloob po yun dito sa EIA study na ginagawa. So, ang EIA po, ang ECC is already online application para po dun sa mga wala pang development. So, talagang kinokonsepto mo pa lang, wala pang bakod, wala pa. It can be processed online. So, sino ang dapat ma-cover ng ECC? Kapag ang area mo is 1,000 square meter, kailangan mo ng ECC. Ano po? Malinaw po yan. Kapag 1,000 square meter below, so ang kailangan po ay CNC, Certificate of Non-Coverage. So, online application siya and at the same time, one-time issuance siya kung hindi ka mag-modify in terms of area or yung mga sa capacity sa ibang mga facilities. So halimbawa, nagko-konsepto ka ng resort. Ilagay mo na yung dream or yung ideal resort project mo, ilagay mo na lahat doon sa pag-aaral mo sa EIA. Kasi yung buong konsepto, yun yung gagawan mo ng EIA study. Huwag yung pa-chop-chop. Halimbawa, naisip mo maglagay ng pool, mag-develop ng 1,000 square meter, tapos later on, naisip mo i-develop naman ang another area. So, dapat yun, i-develop mo na siya, kung may master plan ka na for the whole area na iyong balak i-develop. Para po, halimbawa, for now, halimbawa may pondo ka pala for development is yung isang component ng project mo, okay lang yun. Basta nandun siya sa loob ng ECC components mo. Then later on, nagkaroon ka na additional funds to develop, for example, may trail land ba sa loob or other camping site na pwede gusto mo i-develop sa loob ng area mo. Kapag nandun pa rin siya sa loob ng ECC application mo, no need na kumuha ka ng panibagong ECC. So, yun pa rin yun. So, kumbaga, lahat ng gusto mong, lahat ng envision mo na i-develop dun sa lugar mo, gawin mo na while doing your EIA study. So, pag-aaralan yung buong impact nun. Huwag mo yung chop-chop kasi maging costly on your part. And yun nga, kapag ano na bisita ka, na yung dinevelop mo ay wala doon sa component ng iyong project application before, pwedeng maging violation yun ng iyong ECC. Okay? So, malinaw po tayo doon sa ECC. Okay, so,
other than resort facilities, mga nakocover po ng ECC ay halos lahat ng projects. Sabi nga natin, almost all projects kinakailangan or pwede mong tingnan sa EIA, Environmental Impact Assessment. So, kasabay po dyan, mga minahan, mga poultry, piggery, gasolinahan. So, meron iba dito, may multi-projects, may resort, may gasolinahan. So, lahat po yun, per project yun. So, may mga, may mga parameters tayo na tinitingnan para qualify ang isang project for ECC or CNC. So, ilan po yan sa mga examples. So, extraction ng minerals and aggregates, quarrying project, ganyan. Pasok po yan, lahat yan sa ECC. Gasoline station, poultry with 10,000 heads, covered po yan. So, piggery with 100 heads, covered. So, at lalo na yung resort with 1,000 square meters area. Okay, so, para po sa Certificate of Non-Coverage, so sabi nga natin, kung ang area mo is less than 1,000 square meter, kailangan po ay CNC. Sa amin po, this is optional. This is also through online application. So wala po tayo itong face-to-face. Online po, through internet po ito i-apply nyo. So sa amin po, optional yan. You can, kapag ang project mo ay less than 1,000 square meter, pwede kang hindi mag-apply online. But then, other government agencies are requiring for you to have the certification. Like for example, HLURB is requiring CNC or ECC. Other local government units are requiring na hawak mo yung CNC mo. So, if yung legal basis is not enough for them para hindi ka makuhain ng CNC, you will really have to undergo the process. So, online siya at env.gov.ph. So, dun mo i-apply, dun mo isa-submit yung project description mo. Then, you will be required to pay at government banks. Land bank at government po ang ating ginagamit. Then, yun yung resibo, i-upload mo rin dun sa internet. Then, once okay na po lahat ng requirements, siya rin yung magpapaprint out sa'yo. So, kahit hindi tayo magkita, marireceive mo po yung CNC mo. So, no need for you to follow up po sa aming opisina. Kung hindi mo pa nare-receive, ibig sabihin, meron pang kailangan i-comply. So, they usually require you yung email address sa pag-start mag-process. So, usually, dun po pinapadala yung mga requirements pa para matapos mo yung application mo. So, online application po tayo. Okay, so, another is, nabatas, mention kanina is Clean Air Act. So, paano ba napapasabay ang isang resort owner or resort facility dito sa RA 8749? Karamihan po sa inyo merong generator set. Right? Meron, wala? Meron. Sino po dito ang may generator? Biglang wala? Hindi mo na mahuhuli pa. Si Mang Bert. Tama. Okay. Opo. So, kasi sa Lagwas, wala pang kuryente. Kaya meron doon mga generator. And even in your facility, para syempre, komportable yung guest nyo, na habang nag-brown out, alam nga namang walang aircon. So, you provide generator sets. Okay naman po yun. But may permit po yan na kinakailangan comply. So, ang isang generator set, we consider that as an air pollution source equipment. Sabi niyo, maliit lang naman para 6 kVA, 5 kVA. Opo, maliit nga lang. Kaya lang, pag nag-brown out, sabay-sabay namang nagsisindi ng generator. So, lumalaki pa rin yung source ng ating air pollution dahil concentrated tayo sa isang area. So, hindi niya po ako in-inform pagbili ko na kailangan pala ng permit or hindi man ako hininga ng munisipyo na may permit pala. Yes po. Kaya nga lang, dahil ito ay isa pong Acta Republica, meaning batas, we don't really have an excuse. Diba? Ignorance of the law excuses no one. Pero hindi rin naman kami ganang kahigpit pa. We assist you in complying. So, dito po, manual submission po ang permit to operate air pollution source equipment. So, yung ibang
nakapag-secure na, normally this is being renewed yearly kung bago ka pala. If you have been complying with R 8749 at maganda po yung track record mo, you will be allowed to have at least 5 years yung duration ng permit mo. So, pag may permit ka, before you have a permit, you will be required to attend a certain training. So, meron tayong natawag na Pollution Control Officers training para ma-accredit ka as Pollution Control Officer nung facility mo. We encourage the owner to be the PCO ng kanilang mga facilities. Bakit po? Dapat alam ni owner, dapat alam niya kung paano i-manage yung pollution na ginagawa ng kanyang facility. If you're going to designate another person para maging PCO, magkakaroon kayo ng parang joint undertaking. Meron kayong usapan. Merong notaryado po iyon. So, ibig sabihin, you have that person to oversee all the environmental compliance of your facility. So, kung masyadong busy ang owner, you can opt to have that. Kaya nga lang, the PCO will undergo 40 hours training in an accredited training facility. Then, the owner will also undergo 8 hours training for managing head. So, doble training yon. Siyempre, pag nag-train ka sa facility, may kaukulang cost. So, sa ngayon po, third party ang nagpapatraining, hindi po si DENR. We only accredit the PCO. So, once you undergo the training, accreditation po sa amin for 500 pesos. Then, you can already submit yung iyong application for permit to operate, wastewater discharge permit. So, kailangan po lahat ito, si PCO. Okay, so, ano yung mga example ng mga projects? Andyan, basta may Jensen ka. Even small rice mill operators, nire-require po. Kasi yung facility itself is already air pollution source equipment, installation. So, ayan po. Then, sabi ko nga, manual submission, you will be required to submit an engineer's report. So, doon sa engineer's report, nakapaloob yung description ng inyong project, sinong may-ari, ilan yung operational information. Maghapon ba, all throughout the year, may mga facility kasing seasonal. Like for example, some of the Calaguas resorts are seasonal. 4 months in a year lang sila nag-operate. But then, required pa rin po sila. So, kaya natin standby yung generator kasi hindi naman siya for the life of, for your everyday operation ay umaandar. Kailangan pa rin po ng permit. Okay. Next po is wastewater discharge permit. So, ito po, ang kino-cover niya is yung ating mga septic tank, septic treatment plant or facility, wastewater treatment plant. So, covered po dapat siya ng wastewater discharge permit. So, tanong, yung septic tank po namin sa bahay, covered ba? Under the law, covered po yun, pero hindi kami yung mag-regulate nun. It's under the local government unit. So, kami po, after na kami dun sa mga commercially operated na mga facilities. So, sa batas, actually, dapat, aside from septic tank, meron tayo dapat centralized treatment system. Unfortunately, medyo madalayo pa po yan sa drawing board ng ating mga local government units. Nasa batas din na it should be in partnership with water concessionaire. So, if you're familiar with the case of Boracay, nabanggit kanina, isa ito sa naging problema. So, there are 3 concessionaires na water doon. So, they're providing water for the facilities, the homes. Kanya lang, yung kanilang treatment is not enough para i-treat yung lahat ng wastewater na napuproduce out dun sa water na pinaprovide nila. Sa design po, even in our processing, ini-equate po namin yung gamit nyo ng tubig sa napoproduce nyong wastewater. That's why part of your requirements kapag magsisecure kayo ng wastewater discharge permit and even during our monitoring, tinitingnan po namin yung inyong water consumption. So kung nagkukonsumo ka ng halimbawa 10 kubiko
every month, more or less, ang wastewater mo po ay nasa ganun ding volume. Hindi bababa or hindi tataas ng 10 hindi bababa ng 10 kubiko. Yung iba, they're using yung pinapump, hindi siya dumadaan sa water utilities. Hindi ka pa rin exempted. Even now, ngayon po, for the information of everyone, pinipermitan na rin po yung pag-draw out natin ng tubig sa ilalim. Meron na rin tinatawag ng water permit. So kung meron kayong mga pump na ginagamit, darating po ang DNR or pwede kayong mag-organize sa DNR to inquire kung ano po yung permit na dapat nakasaklaw dito. Before kasi ito po ay kinuha ng permit sa NWRB. So ngayon po, nasa DNR yung recommendatory yata, pero NWRB pa rin. So meron pong pag-permit doon. They reutilize that for flushing, yung sa water closet natin. You can also do that. Then also yung rain harvesting. Sa atin sagana sa ulan, you can consider rain harvesting to minimize yung water po na kinukuha natin or ginagamit natin from utilities. You can use that for cleaning your yung mga sa CRs natin para sa pag-flush. Malaking bagay po 'yon. Okay. Ito yung mga ilang example ng wastewater treatment facility. Sa Minahan, somewhere dito sa Minahan sa atin, ito sa Region 2. Ito sa isang dressing plant dito sa atin, they use, effective yung kanilang treatment, even ganito lang kasimple. So yung lumalabas talaga doon sa kanilang outfall is clear yung water. And when you already have wastewater discharge permit, you will be required to have your effluent analyzed. Once a year ang requirement namin ngayon. Pero kung titingnan yung batas, it should be done quarterly. So, once may wastewater discharge permit ka, required ka po magpa-test ng iyong effluent o yung lumalabas na tubig sa iyong septic tank para tingnan kung pasado siya dun sa ating effluent standards. So, kung hindi pasado, so you will be required to pay certain fines and penalties. So, kaya yung iba, talagang ini-enclose nila. Enclose. Kaya nga lang yun nga, for the life of your project, darating ang time na mapupuno din yun. So, ano yung next option mo? Diba? So, you have also to consider treatment ng inyong wastewater. Okay, so, RA 6969, malamang ang matanda nyo lang ang number, 6969. So, it deals with hazardous chemicals, mga toxic substances. Okay, so, meron ba yan sa atin? Yes, we have hazardous waste in our facilities. Anong example po niyan? Fluorescent, busted fluorescent lamp is a hazardous waste. Paint canisters, mga ginamit yung paintbrush at nag-renovate kayo, that is considered as hazardous waste. Nagpa-change oil kayo ng inyong generator, the used oil is hazardous waste. Ano pa? Mayroon kayong restaurant sa loob ng inyong facility. Yung sebo po na galing dun sa mga pinanghugasan, that is considered as hazardous waste. So, ito po, pagdadaanan ninyo later pa din. So, at least yung air pollution, permit to operate sa air, sa wastewater, tsaka ECC or CNC, at least yung tatlo, ma-comply natin. Yung haz waste, pwede naman later natin pag-usapan. Pero you will also be reminded that you need to undergo the process. Ang haz waste, ang pinakamagagawa po natin is temporary storage. So, hindi siya pwedeng itapon kasabay ng solid waste. So, para makapagtapon ka, kailangan mo po ng isang accredited transporter, kailangan mo ng isang accredited treater. Para ka maka-access sa ganitong mga services, you need to have these environmental permits. So, kukuha ka ng treater kasi marami ka nang nakastore, kailangan mo may ECC, kailangan niya may ECC. At yung pagdadala niyang facility, kailangan may ECC. After the treatment, you will be provided with certificate of treatment ng iyong haz waste. So, ganun po yung mekanismo dito. Medyo malayo pa yan sa atin, but we encourage for you to undergo the process.
Okay. RA 9512, more on environmental awareness, katulad po nitong ginagawa natin. Sana hindi ito huminto lang sa inyo yung information. You can share with your other neighboring facilities, i-chismis nyo po dun sa kakilala nyo para mas maraming makaalam. Then, you can visit us also in our office here. Meron po kami opisina dito. There are some applications na pwedeng ma-receive natin dito. Meron naman through online, meron naman through regional office lang sa Legazpi. Okay, so ito siguro masyado kayong familiar. Ecological Solid Waste Management Act. Problema natin to sa Cam Norte. Ano to? Yung basura. Okay, so guiding principle of solid waste management, ang basura is a resource. Pwedeng basura sa'yo, resource po yan dun sa isang sector or sa isang stakeholder sa ating community. Like for example, tinapon mo yung PET bottles, pero nakuha nung para kolekta, binenta niya. That is a resource to him, while waste yan sa iyo. So nagiging lang siyang waste kasi misplaced po siya. Ano? Okay, waste prevention is better than waste regulation control. So kung nung simula pa lang, nag-undergo na tayo ng pag-comply sa mga environmental permits, hindi tayo papatawan ng penalty later on, di ba? So, sabi nga, kahit sa health natin, mas okay pa rin yung inuuna natin yung pag-iingat kasi mahirap nang mahabol minsan yung kapag nandiyan na yung problema. So like yung case natin sa solid waste dito sa buong Cam Norte and even in other provinces, there is already an existing law way back 2000. Doon nakapaloob kung ano yung mga dapat roles and responsibilities of everyone, even us, even our local government units. Kanya lang, nagkaroon ng lapses. Ngayon, medyo minamadali sila to comply, and at this point, hindi sila ganun ka-ready. So, waste management is a services na kailangan i-provide sa atin, di ba? But then, may mga kaukulang responsibilidad din tayo dapat ginagawa to enjoy that services. So yun, medyo nagka-problema tayo dahil along the road, kumbaga, merong na-relax, hindi nag-implement, tapos ngayon, minamadali kasi meron na, andyan na si Ombudsman. Ano, so, mamaya itakal natin later. Okay, there is no single management and technological approach to solid waste. An integrated solid waste management system will best achieve solid waste management goals. Hindi lang isang pamamaraan ang pwede sa pag-manage po ng basura. Alam ko sa inyong facilities, pinoproblema nyo rin yung basura. Kasi yung barangay o yung munisipyo ay nagtigil na sa pagkolekta. Tama po ba ako? Nasaan yung basura nyo ngayon? Binagyan nyo papunta sa kabilang munisipyo. Tinatapon sa open space. Beware, ano po, kasi mauuso na yung kalkala ng basura. So pag yan nakita na galing sa facility nyo, ihahatid yan sa inyo. May kasamang multa. Ano po? So, this is the only law na may kulong, ha? Sinama na yung pananakot. Okay. Anyway, all elements of society are fundamentally responsible for solid waste management. So sabi ko nga, lahat po tayo dito may responsibility. Not only our local government units. Kapag tinanong mo yung sarili mo, kung tatanungin mo yung sarili mo ngayon, halimbawa tanongin mo na, may segregate ba ako sa bahay or din sa resort ko? Anong sagot nyo? Oo, hindi. Ganun ba talaga ka-religiously ang inyong pag-segregate? Kasi kung hindi, wala kayong karapatang magreklamo, ha? So, makakali naman tayo doon. If you're not segregating your waste at the source, hindi nyo pwedeng reklamo si kapitan or si mayor. Kasi the responsibility of waste nagsisimula po sa atin, sa source. Sa bahay, sa eskwelahan, sa opisina, sa resort, sa source, yung pinanggagalingan. Okay? So number 5, those who generate waste must bear the cost of its management and disposal. So hindi po natin kailangan magreklamo, sasabihin nyo, nagsisingil ng garbage fee yung munisipyo, di dapat kunan nila kami ng basura. The garbage fee or the environmental fee na binabayad is not only for collection of waste.
Ano po? So maraming aspekto yung waste management. Tataanan natin mamaya. So, wag yung maging reason yun. Ano po? So, merong disposal facility na dapat i-consider. Merong pagpaplano ginagawa ang munisipyo. So, this all entails costs sa management, planning, and everything. So, garbage fee na kinokolekta sa inyo ng barangay or ng munisipyo is not enough reason para kolektahan ang basura ninyo na hindi naman segregated. Okay? So, mamaya. Alright, solid waste management should be approached within the context of resource conservation, environmental protection, and health and sustainable development. So, yun nga sabi ko, since resource siya, dapat ang approach natin sa kanya, hanggang may pwede kang gawin para hindi mo siya itapon, we do that. Para maiwasan yung kukuha naman tayo ng bagong resources. As long as may magagawa pa tayo ng mga initiative, para hindi siya mapunta dun sa collection stream, we do that in our own place. Okay? Solid waste management program should take into consideration the physical, socio-economic conditions of the concerned community and be designed accordingly. So, yung mga pinuput up natin facility, kung sa lugar ninyo wala pang waste management, you should initiate dun pa lang sa facility mo. Mas maganda nga, yung basura ng facility mo hindi na lumalabas eh. Hindi lumalabas in the sense na sinusunog nyo sa loob ha. Bawal din po yun under RA 9003. Okay. Binaon, sama-sama. Hindi rin po pwede yun. Pwede lang yan sa biodegradable. So, hindi siya pwede sa residual waste ng mga plastics. So, paano na ba talaga namin yung gagawin? So, may mga pamamaraan po. May papagdadaanan natin na. So, bakit nga ba kailangan yung solid waste management? So, just to give you short info, this is a law, panahon pa ni Gloria mga pag-aaral. This is the first law na pinirmahan niya nung nagpalit siya kay President Era. So, matagal na. So, isang naging dahilan kung bakit napabilis yung pagkapasa niya is because of the Payatas tragedy. Ngayon, nasa news natin yung pag-landslide ng mga lupa. So, ito, landslide ng basura. So, around 300 people were buried under the waste. And this thing can happen again and again kung hindi po natin manage ang ating basura. Hindi naman lumalaki yung earth. Balang araw, matatagunan tayo ng mga waste na pinoproduce natin. No, mas mabilis yung pag-produce natin kaysa dun sa pag-manage natin ng maayos. Example ng mga basura, dito yan sa atin, sa Cam Norte. Okay, so ito naman, hindi naman to sa atin, but this is an example of a disposal facility, open dump, na kung saan halos lahat ng ating mga local government units, lahat ng mga probinsya, munisipyo ay meron. Okay? So, ito rin yung pinapasara nung pang way 2005, dapat sarado na yung ganito. Dapat 2007, ang inoperate na natin ay isang sanitary landfill. Unfortunately, here in Cam Norte, we don't have a sanitary landfill yet. Sa buong Bicol, Legazpi pa lang yung meron. Daraga is under construction. So, ito lang yung acceptable sa batas na tapunan yung sanitary landfill. So, kung wala pa dito sa atin sa Cam Norte, talagang mabigat yung problema natin. Okay? So, bakit kailangan i-manage? Pag minamanage ko ang solid waste, you have to consider mula sa create ng basura hanggang doon sa final na kalalagyan niya. So kung hindi mo siya